Ah. Pero po ba? Ano yung mesti? Ano ko yung buwan. Mesti. Kalik. Yung problema natin, no? Yung buwan, tingin siya, yung mesti. Iya. Nga buat kayo. Dapat dulu. Saya semua. Pailaman pa din. Di ko po gaman ang punoti. Ano yun? Hindi si Don kerajaan. Tumis sa uang na. Nek may testi means pindayin for problem na sa network. Hindi ko ito na bis flat. Flat? Kaya na, nai. Ano sa skesa na ano kung ba di chino.